Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. Nandito na naman po tayo sa isang napakasarap na recipe na ube turon with cheese. Tara na! At para po sa complete ingredients, pakicheck lang po ang ating description box. Bali, piprituhin lang po natin yung ating ube turon at yan po natatapos ang ating recipe. So kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, isa na namang napakasarap na merienda ang ating natunghayan. Enjoy cooking! See you on our next video.